Ano ba ang leading lines? Ang leading lines ay isang uri ng visual element para gabayan ng manonood kung saan ba dapat tumingin sa isang larawan o video. Panoorin natin ang maiksing video na to. Kung mapapansin nyo, may mga elemento dun sa eksena gaya ng mga daan o kaya naman yung mga guhit sa bangketa na tila ba'y nagsisilbing arrow na nag-uudyok sa manonood na tumingin sa isang direksyon doon sa frame. Sa video na to, pag-usapan natin ng leading lines at kung paano nito natutulungan ng tumitingin sa larawan o nanonood ng video na makita ang mga halagang elemento sa isang larawan o video. Mabuhay! Ito po ang inyong lingkod na si Ronnie Pe. Social distancing pa rin po tayo. 2 metrong pagitan. Nung nakaraan, pinag-usapan natin ang rule of thirds. May link dito sa taas or dito sa baba kung hindi nyo pa napanood. Ngayon naman ay pag-usapan natin ng leading lines. Thumbs up na lang kung magustuhan nyo to at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel. Simulan na natin. Tara! Sa mga larawan o video, madalas maraming elemento o kaya naman ay maraming nangyayari. At yung atensyon ng tumitingin or nanonood ay hindi naman unlimited. So kailangan natin silang tulungan na makita agad kung ano ba yung mga importanteng bagay na dapat nating bigyan ng focus kapag tumitingin sa larawan o nanonood ng video. Maraming paraan para gawin to. Pwede mong i-blur yung background o kaya naman yung foreground. Pwede rin sa pamamagitan ng contrast ng dilim at liwanag. O kaya naman ay sa pasimpleng pagturo ng mga mahalagang bagay gamit ang tinatawag nating leading lines. So, sa isang lugar, maraming pwedeng magsilbing guhit o kaya naman ibumuo ng mga imaginary na guhit. Pwede itong mga gawang tao, gaya ng kalsada, bakod, tulay, mga gusali, hilera ng mga ilaw, hilera ng mga bagay, bangketa. O pwede rin naman mga likas na bagay gaya ng mga puno, mga katawang tubig, katawang lupa, hilera ng mga bato, alon, ulap, sinag ng araw, anino. Sa simpleng salita, ang leading lines ay para bang mga arrow na nagtuturo sa isang direksyon kung saan ba dapat mag-focus ang nanonood ng video o tumitingin sa larawan. Halimbawa, sa ilang mga eksena kanina, may parang mga lines na nakaturo dun sa feeling award-winning actress. Tingin ko naman kasi natural sa mga tao na susundan natin ang isang guhit hanggang sa dulo. Kaya sa dulo ng maraming mga leading lines matatagpuan ang mga mahalagang elemento sa larawan o video. Maliban dun, pwede ring iugnay ng leading lines ang dalawang mahalagang bagay o mahalagang elemento sa larawan o video. Sa isang eksena kanina, may isang guhit na nagkokonekta dun sa feeling award-winning actor at feeling award-winning actress. Isang layunin ng leading lines ay mabigyang diin ang halaga ng isang character o elemento sa ating larawan o video. Marami kasing iba't ibang uri ng guhit at bawat isa sa kanila may kanya-kanyang emosyon na maaaring maiparamdam sa atin. Talakayin natin ang bawat isa. Mga guhit na pahalang o horizontal lines ay maaaring makapagbigay ng feeling ng kapayapaan, katahimikan. So kung gusto mo ng chill-chill lang, dito ka na sa horizontal lines. Madalas ginagamit to sa mga kuha ng kalikasan. Siguro dahil yung pinakamalaking horizontal line o pahalang na guhit sa planetang Earth ay matatagpuan sa kalikasan, ang horizon. Kung gusto mo naman ng something bold, hindi yung bold na yun. Yung bold na matapang, yung palaban, may bigat, kaya kang ipaglaban. Kung yun ang habol mo na effect, dun ka na sa mga guhit na patayo o vertical lines. Kasi maaari silang makapagbigay ng pakiramdam ng pagiging matatag, malakas, may bigat. Bold. So kung gusto mo naman ay parang mag-signify ng motion o kilos, pwede kang gumamit ng mga guhit na pahilis o diagonal lines. So usually, itong mga diagonal lines, nagpapakita sa atin ng movement. So madalas ang pagbabago ay mula sa foreground papunta sa background ng ating larawan. Kasi di ba habang lumalayo, mapapansin mo lumiliit yung mga bagay-bagay. So yung diagonal lines, mas apparent na makikita mo yun. Para mas dramatic, pwede kang maglagay ng isang mahalagang character o elemento sa dulo ng isang diagonal line. Kung hindi sapat sa'yo yun, sige, wala namang pipigil. Maglagay ka ng mahalagang character or elemento sa magkabilang dulo ng diagonal line.
Minsan, hindi na natin kailangan makakita talaga ng physical na linya. O kaya naman ay yung makabuo ng imaginary line dahil sa mga nakahilarang mga bagay. Merong mga paraan na pahiwatig lang na magpakita ng linya. Halimbawa nito ay yung pagturo. Pag may daliring nakaturo, natural sa ating mga tao na titingin, di ba? Kung Pilipino tayo, yung pagmuso, dun. Ito yung mga tinatawag nating mga implied lines o mga pahiwatig lang. At isa sa mga simpleng pahiwatig ng pagtuturo ng direksyon ay ang ating mga mata. Bilang mga tao, natural sa atin na tumingin sa direksyon kung saan nakatingin ng ibang mga tao. Medyo tricky siya gamitin kasi pwedeng magdulot ng confusion kasi may dalawang linyang magtatagpo usually kapag ganun di ba magkaiba yung direksyon na pinupuntahan nila, so baka malito yung mga tao saan ba akong direksyon titingin, sa tinuturo ng linyang to o sa tinuturo ng linyang to. Pero kung magamit natin ng tama, kaya nitong bigyan ng dobling diin yung kahalagahan ng isang character o elemento sa ating larawan o video. So, sa kalikasan, wala naman kasi mga tuwid na daan. Usually, bali-baliko yung mga tuwid na daan gawa ng tao yun. So, madalas itong gamitin sa mga kuha sa kalikasan kasi nga, ito yung makikita natin. Sa kasamaang palad, wala na akong time mag-nature tripping. Hindi ko rin alam kung pwede na ba sa panahon ngayon. So, yung halimbawa ko ay sa lungsod na lang din. Kung isipin natin, parang intersecting lines lang din to, di ba? Kaso, yun nga, ang intersecting lines, nagtatagpo. Nagtagpo lang sila, pero hindi tinadhana. Kung di rin tayo sa huli. Kasi pagkatapos nilang magtagpo, didiretso na sila sa sarili nilang mga landas. So, converging lines naman nagtitipon. So, dalawang maghiwalay na guhit habang lumalayo, nagtitipon hanggang sa maging isa na lang sila kasi patungo sila sa parehong direksyon. Ngayon, kung hindi talaga kayo patungo sa parehong direksyon ng jowa mo, sana malinaw na sa inyo ngayon kung ano bang leading lines. Thumbs up naman dyan kung nagustuhan nyo ito at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel kasi nakakatulong yun para makagawa ako ng mas maraming video gaya nito para sa inyo sa susunod. Click nyo na rin yung notification bell para tuwing may bago akong video ay may inform agad kayo. Comment nyo sa baba ano ba tingin nyo sa video na to, may gusto ba kayong topic na pag-usapan, at shoutout portion. Si Sirix Queen, another composition boss, meron pa po ba? Pa-shoutout na rin po from Siargao. Wow, ang layo, Siargao. Hindi pa ako nakakapunta dyan, pero balita ko maganda raw. Ang daming nagsasabi. So, pangalawa pa lang to sa composition, eto na. At bala kong gumawa ng mga susunod pa. Neil Mark Castro. Well explained, sir, lalo na sa exposure triangle. Gawa ka ng video about sa mobile photography. Pa-shoutout na rin sa next video. Salamat. Salamat sa panonood ng exposure triangle. So, medyo nag-enjoy ako gawin yun. Sa mga hindi pa nakakanood nun, eto may link dito sa taas. At dito rin sa baba. Maglalagay din ako ng link. Mobile photography, parang marami nga nagtatanong niyan. Sige, alamin ko muna. Manghiram ako ng cellphone na may mga pro settings. Kasi yung phone ko wala puro automatic lang So, sa camera lang ako nakakapaglaro-laro ng mga settings. Pero hahanap ako ng mahiraman. Si Love and Sibidos. Thank you po, Sir Ronnie Pet. Your video makes me learn and easier to understand photography, its elements, and how to use ProCam since my phone has ProCam features. But I don't know how to use it. Salamat po. God bless and keep safe. Shoutout naman po. Thank you, Loven. Good luck sa photography sa iyong camera. Si Sir Abel Vlogs. Nice content, bro. Wanna collab with you soon. I'm a big fan. Check out ko yung channel mo. Interesting yung mga videos mo. And yeah, maybe we could look into this. Next, si Kayok Dalmo. Mas cute ka na. Hehehe. Pangit ba ako dati? Kapag may nagbigay daw ng compliment sa'yo, tanggapin mo na lang. Kasi kapag sabi mo, oh hindi naman, wag na. Ibig sabihin, gusto mong i-compliment ko ulit. Diyan, tatanggapin na lang dapat. So, salamat Kayok Dalmo, Ezekiel Sagun, Ronipe. Maraming salamat sir, malaking tulong ka sa amin at maayos ka mag-explain. Thank you at na-appreciate niyo lalo na yung paraan ko ng pag-explain. Justin Yuri, thanks sa mga advice mo sir. Parang serial killer pala yun. Kailan po kayo gagawa ng about sa mobile photography or related sa about sa topic na yun? More power to you sir. Story dun sa haha, binabasa ko lang kasi. Tapos si Tina Moralidad, been watching your vids, short but concise, keep up the good work. Shoutout naman on your next vid. Ayan, shoutout. So yan, thank you for watching Tina and I appreciate your support. So ayun, salamat sa panonood. Muli ito po si Ronnie Pe. Kita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, paalam!